We fully support Senator Gatchalian's statement, and because he is the chair of the Senate Finance Committee, I'm sure that he can do much for that. And si Senator Gatchalian na may advokasya din para sa edukasyon. Ang classroom shortage natin ay sinasabing 165,000 plus. Kung ang 250 billion pesos para sa flood control ay ilipat na lang sa classroom, wala na po tayo sanang shortage sa ating bansa. Oo, pero merong sinasabi yung iba, no, like for example si Kong Terry Ridon, I think he is against this, itong flood control project na mawala na sa 2026 kasi paano naman daw binabaha na nga tayo tapos walang flood control project. May solution po tayo dyan. To use our own district as an example, yung proposed new projects ng flood control ay wala naman pong mga feasibility study sa aming distrito, kaya yung District Engineering Office mismo yung umamin na dapat i-realign yung budget para sa flood control sa aming distrito para sa ibang mga proyekto. Ang mga nagawang mga flood control projects naman ay napakarami na, pero marami ay may sira. At yung mga contractors nito ay pwedeng panagutin at ipakayos sa kanila ang mga sirang mga proyekto. Lalo na po kung ang mga contractors ay nandaya sa program of works. Tayo po ay nag-audit at ang findings po namin ay yung isang sheet tile na dapat 15 meters ay 4 meters lang po pala. Ibig sabihin kung 1 billion ang project sa particular flood control project na ito, baka kalahati po ng materials that the government paid for ay nawawala. So hindi po natin kailangan maglaan ng bagong flood control budget. Habulin na lang po natin ang mga contractors ng mga existing substandard projects na ayusin at i-improve ang mga proyekto nila.